Ako nahasa na ako sa Tagalog dito kasi kailangan mag-Tagalog dito sa trabaho. Ang galing mo mga tao magsalita ng Tagalog dyan, pare. Oo. Mga staff ko nga Bisaya. Oh, talaga. Okay. Yeah. Sige. So ako Tagalog, Bisaya, English. Ganun. Okay. Are we live? Check ko lang kung live na tayo. I think we're live. Pero hindi ko nakikita. Ayun, live na tayo. Okay? Okay, good evening ulit sa lahat ng mga viewers dito sa New Zealand and all over the world. Tonight po ay episode 3 ng Usapang Batas. Ang topic po ngayon ay family law in the Philippines. Kasi alam ko, sawang-sawa na kayo sa immigration, sa employment issues, pero I think dapat yung pag-usapan yung family law kasi maraming clients na pupunta sa akin na may mga bit-bit na family issues na related naman sa immigration. So tonight, napaka-swerte natin dahil pumayag yung dalawa sa mga classmate ko sa law school sa Pilipinas na ibahagi ang kanilang nalalaman tungkol sa family law sa Pilipinas. Okay? So shoutout lang kay Atty. Mel. Sana we do justice sa tinuro niya sa atin, sa aking mga classmates. So first for tonight, our speaker is Atty. Walter Go. So siya ay... Hi Walt. Kumusta? Hi, good evening. So si Walter ay isa sa mga partner ng isa sa mga top law firm sa Pilipinas, Fortuna Russell Salazar, na based sa Makati, sa Pilipinas. At ang pangalawa nating speaker ay isa ring classmate, si Atty Edison Arriola from Cebu. Hi Ed. Hi Jane. Hi Walter. Hi sa inyong lahat. So si Ed ay nagtrabaho din sa Manila ng ilang taon bago lumipat at bumalik sa Cebu at magtayo ng kanyang sariling law firm. So we're very privileged na kasama natin ngayon silang dalawa. Ngayon, gaya ng nabanggit sa Facebook page, ang mga topics natin ngayon ay annulment, custody at parental authority ng mga bata, and change of names, adoption, bigamy, and financial support. So, si Atty. Walter will be discussing about annulment at custody ng mga bata. And then, pagkatapos niya, si Atty. Ed naman sa change of names and about bigamy and child support. Okay? So, whenever you're ready, Atty. Walter. So, yun na po. Magandang gabi. Okay. Magandang gabi sa inyo lahat. No? Inimbitahan ako ni Jean to speak about annulment as well as child custody. No? So, bago natin puntahan yung annulment, pag-usapan muna natin yung valid na marriage. Kasi kung wala naman tayong valid na marriage na pinag-uusapan, may possibility na hindi natin kailangan dumaan dun sa proseso ng annulment. Okay. So, yung sa ating batas, yung Family Code of the Philippines, ang marriage ay may tatlong requisite talaga. Yung parties, isang lalaki, isang babae, dapat of legal age. Pangalawa, meron silang marriage license. At pangatlo, yung tinatawag na solemnizing officer. So, ang legal age para magpakasal sa Pilipinas, pwede nating hiwalayan sa tatlo. May 18, 21, 25. Depending on the age of the parties, meron ng additional requirements lang na hinahanap yung batas. Yung pangalawa, yung marriage license, kinukuha natin sa gobyerno. Ina-applyan natin yan. And the third, the solemnizing officer, ito yung pare, usually pare. Pero hindi naman po kailangan yung pari talaga kasi even judges and mayors, merong authority mag-solemnize ng kasal. So yung tatlong yun, assuming na meron kayo nun lahat nung pinasok niyo yung kasal, pagkatapos ng kasal, may issuean kayo ng marriage contract, marriage certificate, at nire-register yun sa
Philippine Statistics Authority, PSA, yung dating NSO. Kung wala hong marriage contract, no, hindi natin kailangan pag-usapan yung ibang bagay dito, yung mga annulment. Kasi hindi naman kinikilala ng Estado yung marriage ninyo. No? So, as far as the state is concerned, hindi kayo kasal. Ngunit, pwede rin nagkulang. No? So, maaring yung solemnizing officer walang authority o kaya underage yung isa dun sa mga partido. Pero for whatever reason, ay na-register yung marriage at meron kayong marriage contract. Yun, kahit hindi po valid yung kasal, ay kailangan dumaan sa proseso para ipa-cancel, no? Para ipaputol yung kasal. Ang madalas natin naririnig ay yung annulment of marriage. No? Wala tayong divorce kasi sa Pilipinas. So annulment ang tawag. But yung annulment, pwede mo ring, kung magiging technical ka, may annulment, may declaration of nullity. No? But I won't go through the distinctions. We'll just run through the grounds. No? Yung madadaling madadaling grounds dyan para magpaputol ng kasal, yung kung walang requirements, no? Yun yung una, wala ka ng requirements. Pangalawa, incestuous yung marriage or void for reason of public policy or bigamous, no? Yung mga yun kasi, kaya sinasabi na mas madaling ipatunay yan kasi factual siya, no? Factual siya kung magkamag-anak kayo, factual siya kung bigamous yung marriage, no? Madaling ipagpatunay yan. But not everyone who tries to get out of a marriage will have those circumstances, no? And more often than not, ang naririnig talaga natin pagdating sa annulment sa Pilipinas ay yung Article 36, yung psychological incapacity. No? At yun, hindi yan basta-bastang binibigay rin ng korte. No? Hindi yan basta-bastang nagagrant. No? By way of guideline, yung Supreme Court natin ang sinabi pagdating sa psychological incapacity, no, ay kailangan tingnan, may tatlong bagay tayong tinitingnan dyan, yung gravity, yung juridical antecedents, and the incurability of the psychological incapacity. No? And when we say psychological incapacity, this is in relation to the capacity of the spouse, no, to carry out the ordinary duties of a married person, no? Yung mga duties niya sa asawa niya, duties niya sa pamilya niya. No? So, meron mga requirements na binibigay yung korte para mag-grant yung psychological incapacity. No? Although, a few years ago, it would seem, no, it's not yet been really established, but it would seem that the trend is to make it a little easier to obtain an annulment, because rather than having rigid or fixed criteria, ine-encourage yung tinitingnan siya on a case-to-case basis. No? Hindi kailangan parehong-pareho sa mga napagdesisyonan na ng Korte Suprema dati na i-annul yung kasal. Natitingnan na siya on a case-to-case basis. Pwede bang ma-i-apply yung psychological incapacity? No? And I'm sure, no, ang iba sa ating mga kababayan narinig na rin na actively talagang pinopursue yung divorce law sa Pilipinas, although hindi pa rin na ipapasa hanggang ngayon. No? So, yun yung yun yung annulment. No? So Walt, annulment, pagpapaputol ng kasal yun. Shortly lang, Walt. So, yung Article 36 na psychological incapacity, yan yung very common na ginagamit na ground dyan sa Pilipinas, ano? Well, I wouldn't rin? say it's the most common. No? But it is what is usually relied upon by the parties, kasi pag magpapaputol ka ng kasal, no, at hindi nahulog yung sitwasyon mo dun sa mga void marriages katulad ng, for example, bigamous marriage or incestuous marriage, na from the start alam mo na bawal yun eh. No, yung bigamous, yung meron ka ng may asawa ka na nagpakasal ka ulit. So, bali yung pangalawang asawa, no? That's the second marriage, bigamous yan. No? At bihirang-bihira lang naman yung mga situations na pinapaputol yung mga kasal na yun dahil bigamous, dahil incestuous. No? Ang more common, yung hindi magkasundo, for example, yung mag-asawa, gustong magpa-annul, no? None of these circumstances usually appear.
So the option really is to go for either legal separation, which is just separation in bed and board, no? Pero kasal pa rin kayo. Kasal pa rin. Or kung talagang gustong ipaputol yung kasal, annulment. At yung tanging ground na natitira kung wala yung mga yung mga kayang patunayan ng mga dokumento, for example, yung ground na natitira ay yung psychological incapacity, no? And again, hindi siya catch-all provision in the sense na lahat ng ibang sitwasyon na wala doon sa void marriages ay pwede mong ipasok sa psychological incapacity. Meron din siyang sariling mga requirements na hindi ganun kadaling ipatunay pagdating sa korte. Yun nga yung sinasabi ko, yung ruling ng Supreme Court ay it has to be grave, there has to be juridical antecedents, and it has to be incurable, no? Yung juridical antecedents, ibig sabihin nun, nandoon na yung psychological incapacity ng isang spouse bago pa sila kinasal. Hindi yan yung psychological incapacity na lumabas na lang after ng marriage. And pinapatunayan yan, pagdating sa korte, meron talagang psychologist na nag-e-examine dun sa spouses, at yung psychologist ang nagde-determine kung existing ba yung psychological incapacity na yun. Balikan natin yan mamaya, no? Medyo technical na kasi yung mga ganung bagay. But well, for annulment, let's leave that as is for the meantime. Ang mahalaga dito, I think most people really are more interested in Article 36 psychological incapacity as a ground, because that's what they see as a way out of a marriage. Yung isang topic na gusto nyong sanang discuss ngayon, no, yung child custody. Ang custody ng bata and parental authority, no, as a rule, nasa magulang yan, both parents, no, with the exception of illegitimate children, where parental authority is solely with the mother, no. So yung father, kahit recognized yan, walang parental authority over the child yan, no? And parental authority, ito yung pagdidesisyon din ng magulang tungkol sa isang bata, no, saan siya papaaralin, for example. Those are things covered by parental authority. Custody naturally comes with that. Okay, so custody of the child, as a general rule, with both parents, no? For an illegitimate child, custody will go to the mother. Okay. Nagiging issue talaga ang custody kapag naghiwalay ang parents, no, whether it's legal separation or annulment or declaration of nullity, then custody becomes an issue. Okay. May mga rules tayo dyan na medyo madali lang intindihin, no? Ang pinaka cornerstone dyan, yung interest ng bata ang tinitingnan. Okay? What's in the best interest of the child. Okay? But even with that rule, if the child is not more than 7 years old, by default, ibibigay yan sa nanay. Hindi yan ihihiwalay. Kung gusto ng tatay makuha yung custody of the child that is younger than 7, no, he will have to prove that the mother is an unfit parent. No? So whether that's based on the circumstances, no? And the inability to provide alone will not be enough to say that the mother is an unfit parent. No? Mga usual na example na binibigay dyan, kung naalala nyo pa, Jean, yung nasa law school tayo, yung mga, kunwari, drug addict yung nanay, no? O kaya prostitute, sabi ni Sir Mel. Yan, yung mga classic example. No, nakatira sa prostitution din, yung mga ganun. So it's really not in the best interest of the child to keep him or her in that environment. Therefore, it's possible that the custody will be awarded to the father. So yun yung mga basic principles natin pagdating sa child custody. Always in the best interest of the child. And second is for children below 7 years of age, by default, it's awarded to the mother. For children above 7, they are given an opportunity to choose. But again, the court will decide based on the best interest of the child, not merely on the preference of the child. Okay, so child custody,
tulad ng sinabi ko, nagiging issue yan kapag merong mga annulment or separation na nangyayari. No? So, just to go through the procedure quickly, no? Yung annulment, fina-file yan, kailangan dito sa Pilipinas. No? Kung gusto nyong ipaputol yung kasal nyo sa Pilipinas, you really have to be physically present in the Philippines and participate in court proceedings. Okay? Ang fina-file natin dyan, petition for our declaration of nullity or petition for annulment of marriage, fina-file po yan sa family court. No? Family court yan doon sa resident, na may jurisdiction sa residence ng either spouse. Okay, so kung nakatira ka sa Manila, RTC Manila, yung family court doon sa Manila. Kung nakatira ka sa QC, sa QC. No? Noong hindi pa ganun ka strict yung pagfa-file diyan, no? May mga sabihin na natin medyo maabilidad, no? Ang Maraming ginagawa Pilipino nila, mabilidad. naghahanap sila ng friendly court, no? So the Supreme Court has taken steps also to nullify that type of behavior, no? Yung sa ngayon, ang nire-require din ng korte ay at least 6 months resident ka nung isang lugar para makapag-file ka doon. No? So kung magfa-file ka sa Regional Trial Court, sa Family Court ng Makati or QC or Manila or even Cavite, or one of the regional trial courts in the province of Cavite, you will have to attach to the petition a certificate that you had been residing in the place for at least 6 months. No? And nape-penalize rin, pag ultimo abogado mape-penalize pag napatunayang hindi totoo yan. No? So, you file the petition in court. Ang usual course natin dyan, yung sa petition, ang hinihingi mo na dyan, kasama yung separation of property, kasama yung child custody, para sabay-sabay ng pagdidesisyon ng korte yan. After the filing of the petition, yung kabilang party, yung spouse nyo, ay pwede mag-file ng answer. Binibigyan ng pagkakataon mag-file ng answer yan. In ordinary cases, yun lang. Kung sinong nagdemandahan, sila ang mga nagpa-participate. No? So, A versus B. At yung abogado ni A, abogado ni B. No? Pagdating sa annulment, hindi, dahil may vested interest yung estado dito, pati yung Solicitor General, Office of the Solicitor General, may appearance yan. Usually through the prosecutor, may appearance yan. And they also participate. So it's your lawyer, your spouse's lawyer, as well as the state that are participating in these proceedings. No? And especially pagdating sa mga hindi kino-contest, no? merong bahagi ng procedure ng annulment, ang tawag dyan yung collusion hearing. No, sinisiguro ng estado na hindi magkasabwat yung mag-asawa upang ma-annul yung kasal. No, so after the filing of the petition, kung nag-file ng answer o kung walang answer, magkakaroon ng collusion hearing yan, i-determine ng estado kung talaga bang may basis, no? At talaga bang hindi lang nag-usap tong mag-asawa na to, gusto maghiwalay, magmomoro-moro lang sa korte para makuha yung annulment. After that collusion hearing, if the fiscal or if the Office of the Solicitor General is satisfied na walang collusion, magre-report siya sa court, and then tutuloy na. No? We go to pre-trial, we go to trial, decision, and appeal. No? Tulad ng sabi ko kanina, pagdating sa psychological incapacity, essential dyan yung psychiatrist. No? May examination na ginagawa yung psychiatrist bago pa ma-file yung petition. Okay? Because the ground relied upon, the facts relied upon, the findings relied upon by the petitioner in seeking an annulment have to be specified. And those findings are on the basis of a psychological report conducted on the spouses, whether one or both. No? So paminsan, may mga pagkakataon na yung finding ng psychiatrist ay pareho silang psychologically incapacitated. Minsan naman yung iisa lang. No? And again, no, just because may finding na yung psychiatrist, hindi automatic na magsasang-ayon dyan yung korte na basis siya for annulment.
Tulad na sabi ko, no, yung child custody, sinasama na din dyan. More often than not, sinasama yan. No? As well as property relations of the spouses after the marriage is annulled. Sinasama na yan. So hopefully, I was able to cover enough topics with respect to Walt, ano lang, annulment, just very quickly, custody. in terms of time Yes. frame, gaano katagal ang expect ng aplikante? Gaano katagal yung Okay. process? Yung usual time frame when I advise my clients, no, the conservative estimate is maybe 18 months no, from the time of filing. It's not unusual kasi na unang-una humihingi ng mga extensions yung mga parties, no. Pangalawa, especially in situations where the other, paminsan kasi ang hinihingi annulment tapos ang kabilang spouse hindi na rin alam kung saan nakatira or hindi na rin mahanap, no. So yung mga ganung sitwasyon, they cause delays, no. And that's unavoidable based on the circumstances, no. Pag ganun kasi kailangan mo munang patunayan na na-notify na yung kabilang party, no. And sometimes when that party is unwilling to be found or making it difficult to be served with summons, no, even yung stage pa lang na yan, paminsan aabot ka na ng 2 buwan, no, para lang mapatunayan sa korte na receive na yung summons. And from the date that the summons has been served, magbibilang ka ulit yan, period to file the answer. Kapag hindi nag-file ng answer, ipapa-default mo pa yan. No? Tapos magdi-decision pa yung korte dun sa motion for default. Kaya conservative estimate, usually it's 12 to 18 months. Ang 12, swerte na tayo dyan sa 12 months, 1 year. Ibig sabihin, a lot of the circumstances align to make the trial as smooth as possible, meaning very little delays. But it's doable. 12-month trial is doable, especially with the new rules now. Okay. So, syempre, ang pinaka-importante tanong, Walt, I mean, doesn't have to reflect yung actual fees mo, pero what do you think is an estimate na gagastusin para mag-file ng annulment? I mean, Okay. sa market rate ng mga abogado ngayon sa Pilipinas, not necessarily your law firm. I'm not too familiar if there's really a market rate, not to speak of, but ballpark figure, maybe somewhere between 500 and up, 500,000 up, maybe. No? But that would take into account kasi that our firm usually we bill on time. Timing, okay. So the more complicated it is, the longer time we spend on the case. No? But if it's a simple case, no, like for example, if it's not psychological incapacity, and it's a situation where walang marriage license, for example, or it's void for being a bigamous marriage, mas maiksi yun. No? Kasi hindi namin kailangan magpresenta ng ganun karaming testigo. Kailangan lang patunayan may pre-existing marriage at hindi pa napuputol yung pre-existing marriage na yun. So PSA lang best yan, no? time is ano yun? PSA lang PSA, yan, no? yes, correct. PSA Yes. lang yan. Certified copies lang from the PSA yan. You'll be 90% of the way there. Okay. Sige. Anyway, thanks, Walt. Okay, thank now you. we go to Attorney Ed. Ed, ano sa atin? Change of name, bigamy, and adultery, kung pwede. Take it away, Ed. So, good evening po sa inyong lahat dyan. Ha? Katong mga giminga og lechon, mayong gabi. Perting initas diri Cebu. No? Salamat sa inyong paggahin og oras para namo. I will start with yung change of name. Yung pag-change po ng naman tay gitawag og certificate of live birth. Ang karaan nga pamaagi kung naagali kay usbon sa imong certificate, kailangan mo pumunta ng korte. Anything that has to change
no? Any error na dapat baguhin or dapat tamain, no, sa certificate of live birth na isang tao, dapat sa korte, no? Ngayon, meron na tayong administrative procedure, no? Yung mga bagay na korte lang noon or judicial order ang kailangan para magbago or makorek, pwede na natin gawin administratively. And this is through PSA, through the local civil registrar. Meron tayong municipal civil registrar, may city civil registrar tayo, all under the general na civil registrar ng Philippines, no? Who is working at PSA. Now, ano yung mga ways na pwede nating mapadali yung pag-change ng mga details sa ating live certificate na hindi na kailangan pumunta ng korte, no? Una, yung tinatawag natin ng correction ng clerical error or typographical error. Yung mga mali-mali doon, like for example, mali yung spelling ng first name mo. Ang Romel kasi Bisaya yung uncle mo na nag-register, yung Romel ROMMIL. Dapat EL, di ba? Yun typographical error yon. So pwede tayong mag-file ng petition through an affidavit doon sa ating local civil registrar, no? At hingin na, yung spelling ko po hindi IL ang Romel ko, kundi EL, no? Mangyayari nun, pag after sinubmit nyo yung mga katunayan na Romel ka talaga, may mga school records ka, may mga ID ka, may voter's ID ka na MMEL talaga yung Romel mo, pag na-approve yun ng local civil registrar, ng register natin, lalagyan ngayon yung certificate mo of live birth dun sa margins or sa gilid na ang spelling ng pangalan mo ay ROMMEL at hindi ROMMIL. Isa po yun. Ano pa ba yung mga example ng typographical errors? Siguro mali rin yung yung family name mo. Kung typographical error lang yun at mapakita mo naman na yung daddy ko Arriola, no? Ang spelling ng Arriola namin double R. Yung sa akin, pumunta, naging single R. Diba? Papakita ko ngayon doon sa local civil registrar, si daddy ko double R Ba't ako naging single R? So typographical error din po yun. So pwede po yung i-change yan. Bakit po importante yung mga inaayos natin yung what appears doon sa ating certificate of live birth? Kasi from experience, yung mga seaman for example, gusto nilang maging officer, dapat tama yung mga papeles nila. Pag may mali doon, hindi sila nakaka-take ng exam. So nagiging importante yung pag-correct ng mga mali na yon. Ano pa yung ibang mali? Hindi lang sa pangalan natin, kundi siguro place of birth. Yung Cebu mo, instead na CEBU, ang spelling is CIBU. Di ba? So, yun po ay mga kino-correct. Ngayon, may inad sila. Kasi yung first na version ng law, pag gender, hindi pwedeng clerical error, typographical error lang. Dapat sa korte ka. Di ba? Kasi pag lalaki ka doon, male ka, tapos biglang gagawin kang female, dapat korte talaga yan. Kasi sabi nila, ang estado merong, may stake siya, may pangangailangan siya na iwasto ang community, no? So kasama siya, dapat nasa korte. Ngayon, sabi nila, kung clear naman talaga, di ba? Kasi na-realize siguro ng pamahalaan na nagkakamali talaga, lalo na sa mga probinsya yung gender ng tao, no? Meron nga kaming classmate noon na lalaki, baby girl ang pangalan. Di nagka-problema pa siya. Classmate natin Walter at Dean, nag-change talaga siya kasi baby girl yung sa kanya Di ba? Kasi tisoy siya mukhang babae, ginawang baby girl ng uncle niya. Di nagpa-change siya bago siya mag-take ng bar, no? So, yung pong mga yon very important at ngayon meron na tayong paraan na pwede tayong mag-file sa local civil register at hindi na kailangan sa korte. So, kasala na po yung gender. Pati po yung date of birth na error. For example, nakalagay, April 0, 1985. Wala naman pong April 0. Di ba? Pwede pong baguhin yon. Sabihin na April 10 talaga. Ipapakita natin ngayon, ibang documents. Kung makikita yon sa baptismal certificate or school records. No? Ipapakita po natin na
yung kino-correct natin ay talagang typographical error. Ang isang side po nun, aside sa mga clerical errors na mistake dun sa ating certificate of live birth, meron po dito tayong correction ng first name. Diba? May ibang grounds naman yon. Hindi correction talaga to change talaga to, hindi yung wrong lang ang spelling. For example, ang pangalan mo Dakuglubot, no? Naintindihan niya ng mga taga Cebu, you've always been known as Michael, di ba? Tapos for some reason, bakit nandoon Dakuglubot yung pangalan mo, di ba? Siguro galit sa iyo yung uncle mo na nagpa-register, no? At gusto niya talagang bigyan ka ng pangalan na 'yon. Pwede na rin hong ipa-change yung first name na 'yon, no? May mga grounds po 'yon kasi parang nakakahiya, tapos may grounds na kasi ito na yung nakasanayan ko for the longest time. Michael ako Ba't naman yung pala hindi pala yun ang pangalan ko. Lahat ng records ko sa school, Michael ako Di ba? So yung to avoid confusion or kasi the name is dishonorable, basta first name po, allowed po yon. All other cases po, pag hindi covered ng dalawa, pwede pa naman hindi nahong baguhin. Pero sa korte na tayo. Agto na tayo sa korte. If you want to shorten at pwede nating ilagay doon sa administrative cases, ang kalaban lang po natin PSA. No? Magpa-file lang po tayo ng affidavit doon showing our documents, magpa-file ng minimal na filing fees, no? Pwede nga po i-file sa sa consular office, sa consul general. If you're proven to be a migrant applicant, ang tawag nila. So, yun po ang sa change of name, no? Sino po ang pwede mag-file nito? Yung may-ari, siyempre, kasi ikaw si Romel. Hindi ka naman si Romil, di ba? So gusto mo i-change, pwede. Pwede yung spouse mo, asawa mo. Kasi siguro nasa Pinas si asawa mo. Mas mahirap naman na mag-file ka na nasa New Zealand ka. O di si Mrs. mo, pwede. Si parents mo, si one of your children, grandparents mo, guardian. Pwede nga rin po authorized person. So pwede mo pala tong bigyan ng authorization SPA para lang mag-file on your behalf, and they will allow it administratively. So yun po yung summary po ng change of name administrative way. Okay. Ed, before we move on, parang may nabasa ko parang late last year yung nag-announce ata na may bagong law na pinas ni Duterte about decriminalizing of all yung para ma-correct yung mga error sa mga birth certificate. Yung simulation para ma-correct yung mga simulation of birth. Kasi honestly, meron din mga clients pupunta sa akin yung hindi pala siya yung tatay, pero nilagay siya yung maging tatay sa birth certificate. And that is simulation, di ba? Legally. Sure. So, paano yung ganung process naman, Ed? I think ang ginagawa lang nung law na yun, parang binigyan ka ng moratorium So, tapos come clean. Ayusin mo. Hindi ka, we will not run after you, no? You will declare it against your interest that you've committed simulation of Pero actually, kahit yung simulation of live birth, pag matanda, lang kasi nun ang bang prescriptive period nun, Walter? Parang at most 3 years siguro, 1 year that you have to file a case for simulated birth, di ba? So yung kung mga matatanda naman na yung simulate birth mo, nag-prescribe na rin yung action against you. So I think may moratorium very similar to yung amnesty sa tax ng ginawa ng presidente So may mga efforts to correct the registry, also correct the payment of taxes through an amnesty or a moratorium. Okay. Ano ba? Child support, Ed. Yung support, ganito, dalawang important factors yung support, di ba? So, syempre, dapat anak ka or spouse ka, di ba? Sino pwede humingi ng support? No? Kung single ka, yung parents mo pwedeng humingi ng support. Pag married ka na, napuputol si parents mo. Di ba? May right to get support would be the spouse. Pag may anak kayo, syempre, yung spouse mo, pati yung children. Di ba? So, ano yung dalawang basic na elements or tinitignan ng korte para pag-determine kung magkano dapat ang ibigay na support. Numero 1 siyempre yung pangangailangan ng tao. Ano bang kailangan niya? Di ba?
Tapos usually pinupuntahan natin kung what kind of lifestyle has the person been used to. Diba? So kung medyo easy pala yung life niya, baka sasabihin ko rin dapat i-continue yung lifestyle na yon. Pangalawa yung capacity nung magbibigay ng support. Diba? Kung nagpresidente pala siya ng San Miguel Corporation nung una, ngayon for some reason hindi na siya presidente at janitor na lang siya ng SM. Di ba? Magbabago yung kapasidad niya. So those are two factors. Wala tayong clear-cut na guidelines kung how much, but we always talk about ano ba yung pangangailangan. And so yung mga kliyente natin sabihin, maglista ka na ng lahat ng kailangan mo. Di ba? Tapos kung tayo naman we are lawyering for yung nagbibigay support, ipakita mo naman natin na hirap ka ngayon. Dami mong utang. Di ba? May binabayaran ka pa, 'di ba? Ikaw naman nagpapa-eskwela talaga dun sa bata. Yun kino-compute natin. So yun po yung dalawang basic na areas na tinitignan ng korte to determine child support. Yung child support po or support in general, pwede po yung pwedeng isikbit or ikabit dun sa filing ng annulment or declaration of nullity. So pwede po siyang kasama doon. At pag nakalimutan for some reason or ayaw nyo mag-file ng annulment or nullity, gusto nyo lang ng support, pwedeng separate action. Mag-file ka lang ng petition for support. Okay. Yung mga yan, very common, pupunta sa akin. Attorney, si Mr. ko nagtatrabaho dito sa New Zealand, hindi na nagpapadala ng pera. Anong gagawin, Ed? Ako muna. Ako muna. Nandiyan dyan. Ay naku, syempre, isipin natin, mananalo ka naman sa civil, di ba? Hingin ka ng support. Ang gagawin natin, wag lang civil. Criminal ang ipa-file natin. Di ba? Ano ba yung may violence against women and children tayo, di ba? Ilalagay natin as failure to provide financial support. Yung failure na yun, tatawagin natin financial abuse. Economic abuse. At siyempre, manganganak yun. Tatawagin din natin yung psychological abuse, di ba? So lahat ng abuse na yon, kung meron naman kayong relationship, kahit hindi nga kayo kasal, di ba? Hindi naman kailangan kasal, may dating relationship kayo. 5 beses kayo nagde-date or magkasama kayo, may anak pa kayo. Di pwede kang mag-file nun. Ang mangyayari nun, si kliyente ko nasa Cebu, di ba? Ay nako, nagtatrabaho yung kalaban namin, si Mr. Nasa New Zealand. Ako, pa-filean ko ng case dito. For failure to support. May criminal akong case. Di pag nakapag-warrant of arrest ako nun, di pwede kong report sa Interpol, mag-red notice. Mangyayari nun, bawat pupuntahan na airport ni Mr. Nako, sisitahin siya, taka muna. May warrant of arrest ka dito, dapat umuwi ka ng Pilipinas. Di ba? At of course, the other side there is you can ask immigration siguro to help you out at ipa-cancel kung kaya mo, ipa-cancel. Pwede ba 'yun, Walter? Ipa-cancel yung passport on the basis of a warrant of arrest? No. What we would suggest is hindi naman cancellation of passport, no? Pero kung sakaling may warrant na, may kaso na, pwede kang mag-issue ng whole departure order. Yun, okay. And again, pero kung nakalipad na kasi Walter nandudo na sa yung assumption natin is nakauwi, no? Kung wala pa kung hindi pa umuwi, no? Yun talaga papa-Interpol mo yan, no? Tapos pag umuwi yan swinerte tayo, no? Umuwi ng kusa or maybe end contract siya, kailangan niya umuwi, pwedeng yan, pwedeng whole departure order agad. Whole departure order ka, or possibly even kung with the situation for seamen, for example, they may not be able to get their NBI clearance, no? So they will not be deployed also. And again, the remedy there is really better you go for the criminal action, no, kesa sa civil action lang for support. Yes. Okay. So another hot topic, Ed, adultery and concubinage. Natatawa ako kasi
I can Oh, tell so many stories pero because of privacy, ikaw na mag-ano yan. Okay? balita ko walang concubinage at adultery dyan sa New Zealand, ano? Wala eh. Pero dito meron, di ba? So, Oo. yung adultery, kung kasal ka, tapos meron kang ibang partner, ano? Mm. Nako, di baka maging guilty ka ng adultery or concubinage. So yung mga kasal dito sa Pilipinas, ano, yung kanilang spouse, Mr. Man o Mrs. nagtatrabaho sa ibang bansa. No? Tapos may karelasyon. Oh. Di habang nandito ka, di pwede mong filean ng case for adultery. Okay. Now, pero syempre, ang tanong attorney, nandito sila sa New Zealand eh. Anong mangyayari pag mga ganong kaso, Ed? Nasa New Zealand, Mm. yung nag-commit. Mm. Syempre kasi wala namang extraterritorial extraterritoriality yung criminal law natin, ano, except for certain cases, ano. Yun lang ang i-consider natin paano mo So, kailangan nila umuwi para makulong siya. Di na siya kailangan uuwi. nila umuwi. No, yung nung fa-filean mo, no? Well, hindi lang kailangan umuwi, Gene, no? Kailangan dito talaga nangyari yung crime. Dito nangyari yung offense. So, kailangan magsama din sila sa Pilipinas. Yes. Kaya, Pauwi ng saglit. Pauwi ng saglit. Well, Kung uuwi pa siya. Again, you're talking about adultery or concubinage, no? Pero kung sakaling hindi nga kinomit yung specific crimes na yun dito, we can still go through VAUSI, violence against women and children. It's still emotional abuse or economic abuse depending on the circumstances. Pwede pa rin naman siyang habulin doon sa VAUSI. Okay. So, ibig sabihin, kung pinahirapan ka under adultery, di mag-VAUSI ka na. Yes. Okay. So, narinig niyo yan? Sa mga nagtatanong sa akin, nag-email, alam niyo na ang sagot? Okay? So, yeah, umuwi muna sila sa Pilipinas. Okay. Ano ba? Na-cover na ba natin lahat ng topics? Now, basahin ko lang mga questions dito, Ed and Walt. May mga questions kasi tayo dito na pinost eh. From Andeng. So, attorney, ilang years po masasabi na void na ang kasal kung matagal na hiwalay ang mag-asawa pero hindi naman annulled? So, because of budget, so walang communication. So, okay. So, yung mere lapse of time, hindi mavo-void yung kasal, hindi mapuputo yung kasal. Kailangan talagang duman sa korte yan. Kahit hindi na magkasama yung mag-asawa for 10 years, 20 years. As far as the state is concerned, kasal pa rin kayo. And you have to go through the procedure of annulment talaga. Assuming may ground. Okay. So ibig sabihin, in short, Walt, Huwag hintayin. Hindi lang, maski hindi lang kayo kasama na ilang years, walang communication, hindi yun ground para magkaroon ng annulment. Walang communication. Yes, correct. Okay. Correct. Now, from Joy, attorney, regarding po sa anak namin, hindi pa siya legally adopted, pero since 1-year-old pa po siya, kami na ang guardian niya. 16 years old na siya ngayon. Pwede pa ba ho namin siya makuha or probably ma-adopt? Pwede pa ba yun? Anak nila or ampon-ampunan? Ampon. Okay, so, well, first, no, kung anak talaga nila, there's no need to adopt. Pero kung inampon nila in the sense na kinupkup lang nila, yes, then you have to go through the adoption procedure. And by going through that procedure, assuming that the adoption is granted, then ang status ng child would be legally anak ninyo, no? And kung dadalhin niyo sa New Zealand, for example, pwede na dahil as far as the state is concerned, doon na rin sa mga papeles ng bata, anak ninyo yan. So wala nang issue sa pagdadala sa kanya sa New Zealand. And just in terms of the time frame, Walt, di ko lang kung natanong ko kanina, yung time frame ng adoption, how long would it take, adoption order?
Okay, adoption, yung proseso mismo sa court, hindi naman gano'ng katagal, no? Kasi usually that's not contested. Ang magpapatagal dyan yung case study ng DSWD. The DSWD will be making a determination on the fit of the child with the prospective adopting family. Pero nakakatulong kung halimbawa ilang years na nakatira sa inyo, di ba? So kung Yes. parang Yes. meron So ng yan, mas madali yun kasi okay. So in short, kailangan ng dumaan sa proseso sa korte. Okay? yes. So para kay Ed, hindi i-recognize yung inampon lang na in the sense na kinukup lang. That's not yet adopted as far as the government is concerned. Okay. So tanong from Tani, Ed. Good evening. Tanong ko lang po kung gaano katagal ang proseso ng change of birth year sa PSO. PSA, sorry. PSA. Siguro mga 12 to 18 months din. Kasi may publication requirement. So, kung kumpleto na ng lahat ng papeles, mafa-file natin, no? At depende po kasi kung saan tayong local civil registrar. Kasi as we go farther dun sa mga hindi po cities, medyo mas mabagal po ang processing nila. So, alam po natin, kahit po yung mga korte, like if you go farther in Cebu, pwedeng ang hearing natin once every 3 months. No? Regional offices ba yan, Ed, ang mga PSA? Or per province? Hindi, may pay per city. Per city. So, either municipality or city meron yan. Okay. So, doon ka magpa-file. So, depende kung saan sila. Pero, it should be, no? I mean, ideally, it should be less than 6 months. Pwede na. Kung ifa-follow lang natin yung requirements ng law. Ang magpapatagal lang siguro yan after may finding dito ay yung pagpapadala ng correction para gawin sa central office. Kasi ang central office pa rin ang maglalagay ng correction. Hindi naman yung dito. Oo. Okay. Sila yung tatanggap. Yung PSA yan yung dating NSO, di ba? Wala naman nagbago sa yung structure and ganun pa rin. Pangalan lang yung binago. Pagkakalam ko, pangalan lang. Basta Pangalan lang. May pangangailangan kami sa NSO, doon lang kami sa PSA ngayon. Okay, sige. Okay. So, marriage question. Walt, from Eman. Attorney, ask ko lang kung posible po ba mag-grant kaagad yung civil marriage namin if hindi mayor ang nagkasal sa amin. So, probably annulment. So, pwede bang mag-grant yung annulment kung ang hindi naman mayor ang nagkasal? Kasi konsehal ng bayan daw yung nagkasal. Naku. Konsehal ng bayan. Okay, so that's not an authorized solemnizing officer. Mas madali pong mag-grant. No? Kailangan lang patunayan na siya nga yung nag-act as solemnizing officer. Solemnizing officer. So, nakapirma naman yan, di ba? Yes, correct. So, kung may mga picture kayo nung ceremony na konsehal nga lang yung nag-preside, that will be helpful in getting that marriage declared void. So under the LGU Act, Walt, hindi pwedeng i-delegate ni mayor yung solemnizing authority, no? No. And in fact, kung mayor ka ng isang city, hindi ka pwede mag-solemnize ng kasal outside your city. Si vice mayor pwede? Hindi rin. So hindi talaga na-delegate. Okay. Yes. Annulment ulit, Walt, from Angel. Pwede po ba mag-file ng annulment if yung isang party ay nasa New Zealand? So yes. Ang importante naman dyan, yung petitioner mismo will be present kasi may mga requirements na doon sa petition, for example, kailangan pirmado niya yung verification. So the physical presence of the petitioner is very important. No? Insofar as the respondent, kung wala sa Pilipinas, pwede naman siyang ma-serve ng summons sa New Zealand. So there are ways to go about it procedurally. Again, it will cause delays in the proceedings kasi kailangan patunayan na natanggap niya na. Pero naman siya, doable siya. Okay. Marriage na may konting custody. From Eliza. Attorney, yung mister ko nagkaanak kami pero di pa sila annulled noon.
Ay, nagkaanak siya. So, mali yung ano. So, nagkaanak siya pero hindi pa sila annulled noon. So, meaning stepson or daughter. Nauna pong nag-asawa yung wife niya. Patay na yung ex-wife, meaning Mrs. niya. Kaya kasal na daw sila ngayon. So, kinasal sila after mamatay ni Mrs. ex-wife. Pero sa kanya daw naka-apelyido yung mga bata. Okay? So, adoption daw ba ang procedure sa ganitong komplikasyon? So, ilang taon kaya kailangan ba nila para umuwi at madadala pa po namin daw sila yung mga bata sa New Zealand? Okay. Medyo hindi malinaw yung facts. Yung anak is anak nitong... Anak, sa pagkakaintindi ko so nagulan din na sa question, ang pagkakaintindi ko, yung mga anak ay from the previous marriage. The previous marriage. Tapos, namatay, tapos kinasal sila ngayon with a new wife. Tama ba? Tapos, new husband. Kasi namatay na yung husband. Yung original. So, pero yung mga anak daw, in-adapt yung apelido ng bagong husband. Paano nangyari yun? Hindi dapat nangyari yun. Oo nga. Di ba? Okay, so hindi siya kasi dapat nangyari. Kasi pagkapanganak mo, dapat may birth certificate ka, di ba? Correct. And that should reflect the surname of the first husband. No? Ngayon, if the intention is to adopt the children from the first marriage, hindi naman kailangan. Hindi naman kailangan i-adopt yung children from the first marriage. Sorry, hindi talaga malinaw sa akin yung tanong at kung ano yung gustong may twist pala, may twist. Actually, biological son daw pala nila yun. Biological son nila, pero may valid marriage at the time na nauna. Okay. Parang telenovela, no? Ano siya talaga? Because there's a valid marriage prior, that child will be deemed a legitimate child from that marriage. First marriage. From the first marriage, yes. Okay. So hindi kaya ang gusto ito niya ng... ngayon, so gusto niya isunod niya sa apelido ngayon ng talagang biological parent. Pwede bang hindi clerical yan malamang. So judicial ano yan. Yeah. Para magpapa-DNA ka, tapos papa-change mo. Inaalaw ba ng court ngayon na para mapatunayan ikaw talaga yung parent, that's why you're changing the surname of the child? Well, I don't... you only have how many years to prove filiation? 3 years. I'll have to check if that's something that can be covered by adoption. But usually kasi yung children from the first marriage, unusual na yung situation niya, dahil biological children ng second marriage yan. So I'm going to have to check on that, sorry. Pero nothing prevents them from adopting, di ba? Kung purposes Not lang. that I know of. Yeah. Kaya surplus lang siya. Pero parang gusto niya yata kasi para ang apelyido magbago lang. Yes, but you have to also see if the children are up for adoption. Tama. Hindi naman. Hindi lang naman dahil pwedeng i-adopt. Okay. Yes. Okay. So, question from Ramil. Mukhang change of name to. Ed, attorney, ask ko lang, sa marriage certificate namin, ang spelling ng family name ng nanay ko ay yung dalaga pa siya. Ang spelling naman naming mag-asawa, tama naman yon sa nanay ko lang. May tendency po ba na hindi ma-approve ang visa namin? Ako, immigration na to. Immigration na. So, pero yung in terms of yung correction, Ed, pwede ba ma-correct yung ano? Kasi yung sa mami nila, ewan ko kung kaninong mami, kay lalaki ba o kay babae. Si mami nila, ang nakalagay doon ay yung apelido daw nung pagkadalaga niya. So, ano yun sa kaninong birth certificate? Marriage certificate. I think common naman yun, di ba? Marriage certificate, maiden name ni mother ang nilalagay, di ba? Yes. Kaya lang baka kasi ang ibig niya sabihin, parang ang nilagay doon maiden name ng mami nung mami niya. Mami. Baka ganun Kasi may nangyari sa akin ganyan.
So, ang mangyayari, i-correct mo yung marriage certificate nung mami mo kasi may mali doon. Mhm. After that, correctionan mo yung anong certificate ang gusto mong correctionan. Okay. Whether marriage certificate mo rin, di ba? Kasi maapektahan yun eh. So, Mhm. pero kung yung certificate mo nagre-refer to an erroneous na certificate, dapat i-correct muna yung naunang certificate bago ma-correct yung talagang certificate na gusto mong mabago. Okay. Sige. Na-cover na ba natin? Kasi ang common talaga question sa akin, annulment, custody, and support. In terms of adoption naman, Walt, again, in terms of the fees, kasi yan usually tinatanong eh. What is the going rate for adoption ngayon? To file, to apply for a court order, adoption order? Well, similar to annulment, no, most likely it would be around 500 as the ceiling. No? Kasi hindi naman magkalayo yung time frame ng dalawang yan eh. But again, depending on the circumstances also surrounding the case. Yung iba mas komplikado kasi. No? Pero ang adoption, ang usually nagte-testify lang naman dyan yung yung social worker, yung petitioners, tapos paminsan yung bata mismo no, kung in a position na to testify on his or her behalf. Pinapaano rin, question din siya on his or her relationship with the prospective adoptive parents. So ang maganda dyan sa adoption, it's usually not contested. So you're only looking at the position of one side. Kaya mas mabilis yung proseso. Pero family court rin yan, no? Depending on how clogged the docket of the family court is as well. Pwedeng tumagal, pwedeng mas mabilis. Okay. Walt, may follow-up ako question. Ano ba, kayo ba kasi time billing kayo? So wala kayong acceptance fee? Meron din. Meron din. So acceptance and then time billing thereafter? Yes. Okay. Para po dun sa mga taga Cebu, no? Meron din pong nagta-time billing sa Cebu, no? Pero ang usual practice dito yung per appearance at per pleading. Okay. No? So merong acceptance din, tapos may subsequent billings sa kung anong ni-render na trabaho. Okay. For you. Ed, question dun sa correction of name, dahil clerical ba ito? So ibig sabihin, halimbawa, ako taga New Zealand, meron akong gustong ipa-correct, I just email you the documents or send you the documents and you can do it. Kasi walang court appearance, walang Right, pero he has to sign eh. So dapat consularized affidavit form yun eh. Okay. Yung red ribbon. Red ribbon more kung tawagin. dito, red ribbon. So yun lang. So what would likely happen is I will prepare the affidavit, i-email lang doon sa tao dyan, di ba? Pero kung pupunta naman siya sa kung uwi Cebu, naman siya, isahin na lang madali. natin. Okay. Mas madali yun, di ba? Or mabilis. sinabi naman natin doon na hindi naman din siya kailangan talaga. Pwede naman yung parents niya. Di ba? Pwede naman yung spouse niya. So para kung mahirap for him, yung anak na lang or yung wife ang mag-file kung of legal age naman yung anak. So in short, kapag involved ang korte, kailangan na lang umuwi. Di ba, Walt? Ayun. Yes. Okay. Yes. Especially pagdating sa pre-trial and trial stage, no. Yung presence talaga ng mga parties, essential yan. For the trial stage, pag magte-testigo na sila. Okay. Na-schedule naman din yun, no? Yes, usually those are pre-scheduled during pre-trial na napa-plot out na rin naman yung dates. Tapos tatanungin naman din yung partido kung pwede sila sa mga araw na yun. So, yes, pwede naman. All ideally, siyempre, may manangyayari, nakakasakit si judge. Diba? In the case of annulment, you have to consider also the schedule of the prosecutor. The prosecutor. So, maraming kailangan ipagtugma dyan. Oo, kasi 3 kayo, di ba? Kung uncontested, meron pa rin from... Contested, 4. 4. Okay. Sige. I think na-cover naman natin lahat, Walt and Ed.
Maraming salamat. Alam ko mahal ang mga per ora ninyo, pero maraming salamat sa pag-accept ng invitation, at I'm sure maraming natutunan yung mga viewers ngayon, kasi ako, yan usually mga common issues na binabato sa akin eh. Ako, siyempre, 'di ba, kahit na abogado dito sa New Zealand, siyempre iba pa rin yung maririnig natin yung mga abogado na nasa Pilipinas na nagpa-practice on how they do it. At ano talaga yung paano ginagawa yung mga application, yung mga proseso, at even yung fees. Kasi ako, maski ako hindi ko na alam. So again, maraming salamat Walt and Ed. Sana huwag kayong magsawa. Huwag kayong mag-asawa. Kasi may mga asawa na kayo. Kasi may mga asawa na. So maraming salamat ulit and good evening and ingat sa inyo lahat. Okay, thank you, Jean. Ingat, Thank you, ingat. Jean. Welcome. Thanks, Ed. Okay, bye-bye for now.